Saan tayo, Maddie? Today, dito tayo ngayon sa Sentosa to escape reality. First stop natin, ano to, Maddie? Dito tayo sa Headrock VR. Yan, so kung kunyari busit na kayo sa boss nyo, kung nag-aaral pa kayo sa teacher nyo, punta kayo dito to unwind. So, itong Headrock VR, ano siya, VR park. No? So, meron tayong iba-ibang stations. So, iba-ibang types ng games yan. Tapos, pipili lang kayo lang yung tickets natin. Meron tayong... Tatlong vouchers. Yeah, so I guess doon sa binayaran natin, may choice tayo ng 3 games. So, tignan natin. At mag-provide din pala sila ng mask sa'yo para for hygiene purposes. Oo, kasi may isusuot kayong VR headset. Ayan. Tara. Tara. First ride for today, Extreme Train. Hawakan mo to, Maddie. Di ko masuot yung mask. Okay ba? Yeah, hindi na kita makilala. Floats. Oy. Hi! Sorry na na-distract ako dun sa, Naglalaro. sa isang guy na naglalaro. Ang saya nun eh. Yung Beat Saber. So ito muna. First na sinakyan natin today, Extreme Train. Yeah. So ito, kamusta? Okay naman. Yung nga lang yung ano ko kasi, parang siguro naka-tilt ng konti to the left yung ano ko. Yung headset. ko. Kaya parang the whole time, yung path na sa left ko. So parang, kailangan ko lang ayusin, pero masaya naman siya. Oh, parang ano to, real to pero VR. Ito yung closest. Ito, I guess, perfect kung gusto nyo mag-rides pero takot kayo sa actual rides. Ito yung closest thing. May wind din eh. Ayun, kita nyo, may mga fans sa likod. Yeah. Para mas complete yung experience. Ito naman, zombie game. So mag-shoot tayo ng zombies today to distress. So, 2-player game to. So, ang kasama niya muna, sister-in-law ko, as you may see. I think nakikita natin yung nakikita nila. Kamusta yung Zombie Busters, Maddie? Yun, masaya siya. Actually, hindi kasi ako sure kung magkakaroon din ng zombie sa likod ko, pero wala naman. By the way, pag ano pala, habang naglalaro ka doon, mag-whisper yung mga assistants sa headset mo kung may mali kang ginagawa. Mag-guide ka naman nila. Para kasi, ma-complete yung experience. Oo. Kasi kunyari yung mga controls ng gun, baka may nakalimutan ka sa instructions. So yan, masaya naman siya. Nakaka-panic pag sobrang lapit na ng kalaban. Kasi may earphones din, so ay headphones, so parang nando ka talaga sa game. Actually, parang wala kang maririnig eh. So, kaya yung mga assistant, kailangan talaga iangat yung headset mo or else hindi mo marinig yung instructions nila. Yan. Gagawin naman ni Kush, nasa top siya ng building, tapos mukhang meron siyang isushoot ng mga kalaban dito. Oh. Ito na lang? Oh. Whoa. There'll be drones for you to shoot at. Look in front. What? There'll be drones for you to shoot Oh. at. There'll be a big robot for you to shoot at. Oh, okay. Alright. Now, let down and cut the wire. Fail! Maling wire pa yung kinat ko. Kamusta yung... Asan ako? Kamusta yung skyscraper? Kamusta yung skyscraper, Kush? Yung skyscraper, skyscraper nga. So, nasa taas ka. So, maganda siyang experience kung takot ka sa heights, pero gusto mo ma-experience pero walang risk. So, tas ganun din, may mga fan para mas complete yung feeling. Kaya lang, nag-fail ako doon sa last mission. Kasi narinig ko, sabi nung attendant, i-cut ko yung wire. Tapos nung saktong pag-cut ko, tsaka sinabi sa game na red wire daw. Yung ibang wire yung kinut ko, so nag-fail. Pero ayun, masaya rin siya. Yung maganda dito may variety, no? Iba-iba. May rise, may shooting. Yan, last game nila, Beat Saber. Alam nyo ba paano laruin ito? Ngayon ko na nakita yan.
Kung first time nyo, meron namang, I think tutorial pa lang. So, matatry nyo naman muna bago kayo maglaro para hindi sayang yung ticket. May kailangan din palang iwasan. Ayan, tapos na yung tutorial. Okay, so susundan din pala yung direction ng arrow. Ganun nyo siya dapat i-slash. Step back daw. Hindi na niya nakikita, ang dami nangyayari. Mabante na naman siya. Okay. Pag masyado kayong malapit, lumalabo yung image. One more round. Okay. So, 2 songs pala per ticket. So, okay, kung medyo nag-fail kayo sa una, may isa pa kayong chance. Heads up pala, ito yung play area. Medyo naka-elevate siya. So, pag masyado kayong maharot, si Maddie muntik na mahulog kanina. So, huwag kayong mag-panic pag naglalaro kayo niyan. Chill lang. Kamusta yung Beat Saber, Maddie? Yung Beat Saber, actually ito yung favorite ko kasi hindi ako maglaro ng mga rock band na games. Yung mga may rhythm. O yung mga tinatiming mo. Ang saya. Tapos, sa to, syempre VR, tapos mas active. Talagang naka-workout ka. Medyo napawisan nga ako after. As in, ang saya niya. Tapos pwede ka rin pumili ng iba-ibang songs. Tapos may may iniilagan, di ba? May mga ilag-ilag din eh. Kasi kaya may spots ka, may parang stepping right, stepping left, ganun. Ang saya. Good luck. Conquer your fears today. Ito naman, para mag-swing ka yata sa jungle. Tapos yung swing gumagalaw din talaga. Pero safe naman kasi may ganyan naman. Ang taas. Kaya conquering his fears today. While escaping reality. Oh my gosh, may drop. Ito yata yung nakakita niya. Yun yata. Kumusta? Saya. Kamusta yung jump, push? Ito actually unexpected. Kasi mukha lang siyang, isip mo, mukha siyang baduy kasi swing lang siya, di ba? Pero na-enjoy ko siya unexpectedly. Kasi ayoko nga ng heights, pero ito parang makukuha mo yung feeling nung nahuhulog ka. Yung may free fall, pero walang risk. So, ang saya niya. Sabi mo mataas eh, hindi ko alam, mataas na pala ako kanina. Sobrang taas, like at least mga 2 meters siguro. Ayun, tas ganun din, may wind. And may harness ka naman, so hindi ka naman mahuhulog na basta-basta. And worst case, kahit mahulog ka, sobrang kapal nung padding sa floor. So, hindi ka rin naman may injure. So, na-try na natin to. I-recommend mo ba to? Magkano nga pala to, Maddie? Ito. So, i-recommend mo ba to kung gusto nilang maka-escape sa reality? Yes. Yung nakuha kasi natin sa Klook, 3 attractions lang in this area. So, kung gusto mo talagang sulitin yung area, maybe buy a bigger package or mag-try ka naman ibang place dito sa Sentosa. Oo. Speaking of ibang experiences dito sa Sentosa, hindi lang ito yung escape sa reality. Yeah. Punta tayo doon sa next. Bigat. So, yung next stop natin, parang around 11-minute walk yata from Hard Rock VR. Pero I think pwede sumakay doon sa bus na yun. Nasa malayo. Oh, here. So hindi pala pwede sa bus. Dito pala tayo. Straight lang? Yeah. Oh, let's go. Should have worn So hindi rubber pala shoes. tayo sa main road. Dito tayo dadaan sa Mount Imbia Nature Trail. Pero nga, optional to. Pwede naman kayo mag-grab or taxi or baka bus. Dandan, medyo malumot. Dapat nag-taxi na lang tayo. Hindi ko nga kasi alam kung ready tayo for this eh. I mean, ako okay lang kung kaya nyo. Hindi ko kasi alam kung ano ba yung meron dito. Change of plans. Since mukhang sobrang haba ng trail na to and malumot yung daan, hanap na lang tayo ng taxi or grab. 10-minute walk lang siya pero on this trail, dapat ready kayo mag-hiking. Yeah, medyo challenging. Tsaka ito ang video na to pag escape sa reality tas nag-hike. Bad idea. Okay, so nagtanong na kami. Dito pala pag gusto nyo pumunta dun sa next stop natin, meron taxi stand dito sa likod. Para siyang station eh. And meron ding bus stop. So abangan nyo lang yung bus C. Tama? Yeah. Here, Yeah, kung ayaw niyo
10-minute walk na via hiking. Kung hindi kayo ready for that. Alam ko, by car, 3 minutes away lang from here eh. Yeah, so wag nyo nang pahirapan yung sarili nyo. Lalo ngayon, medyo mukhang uulan pa. Yan. So, bus C, bababa ka ng Mbia Lookout. Rear! Rear! Ito yung next stop natin. Anong name nito, Mary? 4D Adventureland. Yan, so isa pa tong hindi naman to VR, yung nagsusuot lang kayo ng 3D glasses, no? Ayan, so ang pinili natin today, Yung Desperado, which is like, parang game din, VR shooting game. Oo. Hindi siya VR. 4D game siya. 4D game. And then yung isa, para siyang papanoorin mo lang, i-experience mo. Oo, so ito yan. Ito yung first shooting game. And, ayun, Haunted Mine. Ano masasabi mo, Maddie? Masasabi ko, cool. Worth it, okay siya. Yung 4D Adventure Yung 4D Adventure. 4D Adventure Land ba Land. yung name? Oo. Yeah, ayun. So, yung sa Klook kasi, dalawang attractions na yung nabook natin Oo, parang yung mabubok mo package na siya. Pili ka ng any 2 rides. Out of, ilan nga ba? Parang 5. Oo, parang Oo. 5. Yung pinili namin, yung isang parang i-experience mo lang. So, parang siyang roller coaster. Oo, And parang isang- real to. Ayun, yun. And isang shooting game. Oo, yun. Actually yun, medyo kakaiba yun. Oo. Kasi yung seat, parang makeshift horses. Oo. Tapos gumaganon na agad, tapos mabaril kayo. Oo. So yun, masaya yun. Tsaka different yung experience sa VR eh. Kasi yung VR buong thing. So kung ayaw nyo nung ganon, eto, 3D glasses lang. Hindi as immersive, pero masaya pa rin. And mabilis lang siya. Like, hindi ko nga 5 minutes. Mga ganon, 5 to 7 minutes per ride. Although meron dito yung Journey 2. Yung kay The Rock na movie. ayun, so full movie Full movie. na 4D. So kung gusto nyo masulit, pwede yun. Tapos ito yung prices, lumalabas sa screen sana. Ayan. Pero sabi mo kanina parang medyo redundant ba? Yeah, kasi kunyari, yung sa una nating pinuntahan, yung Head Rock VR, meron na rin kasing roller coaster doon and meron din na rin shooting game. Roller coaster type na ride, hindi actual roller coaster. Yeah, yung VR style niya. Etong ginawa natin ngayon lang, ganun din, roller coaster style din and may shooting. So kung mahilig ka talaga sa mga 4D experiences, sige, i-go mo na yung dalawang separate places na yun. Pero kung enough na sa'yo yung isang place lang, parang okay na yung Head Rock VR. Mas nag-enjoy ako doon. Mas yun compared to here. Yeah, mas nag-enjoy ako doon. Ako naman, ang marirecommend ko, puntahan nyo na both. Kasi mahirap maghanap ng ganun sa atin. Sa EK lang yata meron. So, depende na lang kung gaano kahilig. Ako kasi mahilig ako sa mga ganyan. Sa bagay. Anyway, it's just one shuttle ride away or a 10-minute walk kung willing kayo mag-hiking. Mabilis lang. Andiyan na yung Grab namin. So, kung may questions kayo, comment. Comment! Pro tip. Kung gusto niyo ng isang kind of 4D experience Or lang. VR. Yeah, I would recommend yung Head Rock VR lang. And then, itry niyo na yung mga ibang outdoor na attractions dito sa Sentosa. Sakay ka lang ng shuttle, ang dami dito. Sa Yeah. buong Sentosa, bukod sa Universal, mga ganyan. Pero yon yung ibang activities, kunyari yung Sky Helix o yung luge, pag maulan, di ko alam gaano ka-hassle yon. So, mag-set na lang kayong backup plan Yeah. if ever lang umulan sa day na nandito kayo. Yeah, kasi yun nga, okay naman kasi na may mix ng indoor and outdoor activities. Meron din dito yung iFly, yung parang indoor skydiving, parang gano'n. Ayun, basta kung may questions. Comment! Go! 3, 2, 1, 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 go! 3